For today's topic, I'm going to discuss about arithmetic sequence, geometric sequence, and Fibonacci sequence. So first, let us start with arithmetic sequence. Okay class, let us start with arithmetic sequence. So when we say arithmetic sequence, the difference between one term and next term is a constant. So let's have our first example. 1, 4, 7, 10, and so on. So as you can see, mapapansin natin dito sa ating given numbers na para makuha natin yung next term ay nag-a-add tayo ng number. For example, itong 1 and 4. Para makuha natin yung 4, nag-add tayo ng 3. So we have 4. After 4, nag-add tayo ng 3. We have 7. And after 7, we have 10. So para makuha yung 10, nag-add ulit tayo ng 3. So mapapansin nyo, meron tayong pattern. Now, ano ba yung pattern natin yon? So sabi dito, difference between one term and next term is a constant. So mapapansin nyo, yung difference sa pagitan ng mga terms na ito ay constant o hindi nagbabago. So ang tawag natin doon sa constant na yun ay common difference. Bakit? Kasi pag sinubtract natin yung ating first term kay second term, so ang magiging sagot dito ay 3. Pag sinubtract natin yung 7 with 4, makukuha natin ay 3. And pag sinubtract natin yung 10 by 7, makukuha natin ay 3. So yung 3 dito ang tinatawag nating common difference. So it means that pag arithmetic sequence, given na, meron tayong common difference. So ganun lang yung pagkilala natin para masabi nating arithmetic sequence yung ibinigay sa ating given. Once na meron siyang common difference, yun ay arithmetic sequence. So let's have another example for arithmetic sequence. For our second example, 5, 12, 19, and 26. So, nilagyan ko na siya ng label kung ano ba yung tawag sa kanya. So, itong ating first term, tinatawag nating a sub 1. Second term, a sub 2. Third term, a sub 3. Fourth term, a sub 4. At kung may kasunod pa na term, itong 26, ang tawag sa kanya ay a sub 5 and so on. Now, papaano ba natin makukuha ang common difference? So, common difference is equal to a sub 2 minus a sub 1. Yun ay pag-given ng ating a sub 1 at a sub 2. Pero for example, hindi. Basta magkasunod na term, pwede natin kunin. For example, wala si a sub 1. Pero andito sa a sub 3 at sa a sub 2. So, isusubtract lang natin si a sub 3 with a sub 2. O ima-minus natin ang 12 kay 19. Makukuha natin ang common difference. So, subukan natin with a sub 2 and a sub 1. So, sabi dito, common difference a sub 2 minus a sub 1. Meaning, a sub 2 is equal to 12 and a sub 1 is equal to 5. So, pag pinag-subtract natin or kinuha natin yung difference nung dalawa, so 12 minus 5, meron na tayong common difference na 7. Subukan nga natin kung yung a sub 3 minus a sub 2 is equal to 7. So, 19 minus 12 is equal to 7. So, tama pala na ang arithmetic sequence natin ay may tinatawag tayong common difference. Okay? So, once again, 5, 12, 19, 26 is an example of arithmetic sequence. Kasi meron siyang common
difference. And for this example, ang common difference natin ay 7. So, after arithmetic sequence, let us have geometric sequence. So, ano ba yung pagkakaiba ng geometric sequence kay arithmetic sequence class? So, pag sinabi nating geometric sequence, each term is found by multiplying the previous term by a constant. Kung kanina, meron tayong common difference, dito naman, may tinatawag tayong common ratio. So, let's have our first example para sa geometric sequence. Given that 3, 6, 12, 24 is a geometric sequence or is a geometric sequence. So, ano yung napapansin natin sa ating given? Tingnan natin mabuti. So, 3, papaano siya naging 6 sa next term? Papaano naging 12? And papaano naging 24? So, meron tayong pattern dito, class. Para makuha natin yung 6, mapapansin natin na nag-multiply tayo ng 2 kay 3. 3 times 2 equals 6. Para makuha natin yung 12, nag-multiply tayo ng 2 kay 6. And for us to get 24, nag-multiply tayo ng 2 kay 12. So, sa pattern natin na ito, malalaman natin ang sunod sa 24. Kung nag-multiply tayo ng 2 sa lahat ng ito, ibig sabihin pala, yung sunod nating term sa 24 ay 24 times 2 is equal to 48. Ngayon, class, yung 2 na tinatawag natin dito ay common ratio. So, kung kanina sa arithmetic sequence natin, meron tayong tinatawag na common difference. Sa geometric sequence, may tinatawag tayong common ratio. So, tandaan yung pagkakaiba. Sa arithmetic sequence, common difference. Sa geometric sequence, meron tayong common ratio. So, let's have another example para sa geometric sequence. Example number 2 para sa geometric sequence. So, let's have 3, 9, 27, and 81. So, nilagyan ko ulit siya ng label. So, 3, a sub 1, 9, a sub 2, 27, a sub 3, 81, a sub 4. At kung meron pang susunod doon sa 81, so that will be a sub 5 and so on. So, kung kanina sa arithmetic sequence, may tinatawag tayong common difference at para makuha ang common difference na yon, i-minus natin ang a sub 1 sa ating a sub 2. So, papaano nga ba natin makukuha ang ating common ratio? So, ganito lang yung class. So, common ratio is equal to a sub 2 divided by a sub 1. So, pag given ng ating a sub 1 at a sub 2, pwede nating i-divide yung ating a sub 2 kay a sub 1. So, let's have a sub 2, 9, and a sub 1, which is equal to 3. So, 9 divided by 3, we have common ratio of 3. So, sa madaling salita, ang common ratio ng ating given geometric sequence ay 3. So, papaano kaya kung hindi naman given ang a sub 1? So, kagaya kanina, pwede ulit tayong gumamit ng ibang terms. So, kung given naman ang a sub 2 natin at a sub 3, pwede din nating i-divide sa a sub 3 kay a sub 2. Makukuha din natin ang common ratio na 3. So, parehas lang din. I-divide natin sa a sub 4 kay a sub 3, makukuha din natin yung ating common ratio, which is 3. So, once again, tatandaan natin na pag geometric sequence, meron tayong common ratio. Okay. Let us proceed with Fibonacci sequence. So, sa Fibonacci sequence class, each number of the sequence is
the sum of the two numbers that precede it. Class, when we say Fibonacci sequence, ang pinaka the best na siguro na examples na maibigay natin yung pagtubo ng dahon ng mga halaman, pati yung petals ng mga bulaklak. Bakit kaya? Kasi kung mapapansin nyo yung pagtubo ng mga halaman or pagtubo ng dahon ng mga halaman, meron siyang sequence. For example, sa umpisa, tumubo yung isang dahon. Next na layer, may isa ulit dahon. Then, after nung layer na yun, dalawang dahon na yung tutubo. And after nun, tatlong dahon na. So, paano ba nangyayari yun? So, sabi nga natin dito sa Fibonacci sequence, each number of the sequence is the sum of the two numbers that precede it. So, for example, 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, and 21, and so on. Ano yung mapapansin natin dito sa mga given numbers? Paano tayo nagkaroon ng 1? Paano nagkaroon ng 2? At paano naging 3? Yung sunod na term. So, sabi dito sa Fibonacci sequence, so sum daw ng preceding term ang next term. So, example natin dito ay yung term natin na 1. So, paano natin siya nakuha? So, kung sum siya, ibig sabihin yung ating a sub 1 at a sub 2 ay pinagsama. So, 0 plus 1 equals 1. Paano yung 2 nakuha? 1 plus 1 equals 2. And ganun lang yung nagiging pattern natin dito. 1 plus 2 equals 3. 2 plus 3 equals 5. Then, 3 plus 5 equals 8. Next, 5 plus 8 equals 13. And 8 plus 13 equals 21. Having a pattern like that, makukuha natin yung next number or term, sunod, or yung next term natin after ng 21. At ano yun? 13 plus 21 equals 34. So, after ng 21, ang sunod nating term doon ay 34. So, that is based from Fibonacci sequence. So, once again, huwag kakalimutan. Pag sinabi nating Fibonacci sequence, each number of the sequence is the sum of the two numbers that precede it. So, nag-a-add tayo ng two previous term para makuha natin yung sunod na term. So, yun lang naman when it comes with Fibonacci sequence.